Guys, ang dami nila guys. Mura maghadlok eh. Mura magpiranha. Hi everyone! So today, nag-decide tayong magala. So nandito kami ngayon sa Suphanburi Dragon Museum. So ipapasyal namin kayo dito. So let's go! So, nandito na tayo, papasok sa loob ng Dragon. So, marami silang mga binibenta dyan, guys, na mga pagkain. So, nandun si Uncle, nag-ano siya, concert. Asan si Uncle? Hindi ko siya makita. Saan ka pupunta? Dito tayo mag-picture na tayo guys. Kasi 3 years na kami dito. Pero wala pa talaga kami picture dito at hindi pa kami nakagala. First time ngayon na nag-decide kami gumala. Okay guys. So tapos na kaming picture. Sobrang laki ng dragon. Okay, so naano kami, na-intriga kami kasi baka daw may entrance. Ano? Yan. Saan yun? Yan. So baka daw magbabayad ng entrance. So i-translate muna namin. Guys, ang translation, may entrance siya kung papasok ka sa sa mismong dragon yan. So, may bayad na instead na 299, magiging 149 na lang. Kung bata, from 149 magiging 99 baht na lang. So, hindi naman tayo papasok sa Dragon Museum. So, dito lang tayo sa sa labas. So, let's go. It's free. Ano sana mga fan? Mga Shaolin monks. Makasapan. Saban ba ta? Uy, makaigo ka. Kaya na ko nihan. Dali naman kainahan.
Kana be, kana. Ano? Lisod ba kayo? Matuwang jud ka. Bes, lisod kayo bes. Lagi. Baliktad mga besh. Yun sa man niya besh. Nakanikayan ako na yan. Ako'y bye-bye. Okay, bye-bye sa bye-bye. Ay, wala na akong nadala doon. Wala peke. Hindi ka daw. Baliktad. tayo papasok dyan kasi hindi din natin maintindihan kasi nakatayo mga sinasabi doon sa loob. So, ito yung may entrance. So, dito sa paligid lang is walang entrance. So, it's for free. Okay? So, daming fish. Ulam na to, guys. Pwede daghan na kay fish. Uy, ito na dito, oh. Daming fish, guys. Ano sa inyo? Ilang kilo sa inyo, guys? 50 lang ang kilo nito. Fresh from the farm. Guys, ang dami nila, guys. Mura maghadlog, eh. Mura magpiranha.
Gawlat na sila bahog, wala nang takapalit og bahog. Oo, kasi may ano, mabibili na 10 baht na ano, fish food. Grabe, ang dami nila. Ilang kilo sa inyo, guys? Fresh to. 50 ang kilo. Katulo na. So, naghahanap kami ng toilet. Kasi, naihi si Brian. Ay, saan ka punta? So, ito guys. Walang katao-tao. Pero required mag-mask dito pag pumapasok ka. Pero walang entrance. Yun na sabi ko kanina, no entrance. Free lang pa sa paligid. Pero pag ano, kung papasok ka sa museo, may bayad. Uy, ang layo ba ng ano? Layo. Oh. Tapos ka na umihi. Success. Papasok tayo dito. Try natin kung ano tayo sa taas. First floor. First floor. Hangak naman guys. Oh, second floor. Yes, thank you. Apa yung third or fourth? Okay, let's go to third. Din na day. Hi! Hangak guys. Guys, hangak kayo guys. But the view is so worth it. Look at that. Kuan sila guys. Prenup na bongga. So, this is it, guys. Uuwi na kami, guys. Kasi, ano, o, diba, bongga. Walang prenup. Uhaw na, uhaw. Tara. So, uwi na kami, guys, kasi parang uulan, oh. Ang itim na ng langit. So, baka bubuhos na ang ulan. Nandun yung motor namin. So, I hope nag-enjoy kayo sa aming random na pamamasyal. So, if you like this video, like, Share and subscribe. comment down below kung anong gusto nyong makita dito sa Suphanburi para ipapasyal namin kayo next time. See you on my next vlog. Bye! Bye, honey!